Hi kids! Welcome back to our YouTube channel. Kung nakita niyo akong tumitingin dito, I don't have my monitor. I just have my camera viewfinder over there. Anyway, today we're gonna do a Shein haul. Hindi ko alam kung paano siya i-pronounce. Shein, Shein. Ang dami ko nakikita sa internet. Pero nonetheless, we're gonna do a haul because I bought quite a few stuff from their app. And I just recently found out that they have good quality clothings. So, kung gusto niyo makita yon at interesado kayo, just keep watching. So, eto yon. Teka, may address ako dito. So, ayan. Dito lang nakalagay yung mga products sila. And, magiging collective haul to kasi kabili na ako ng 2 items from them prior to this purchase. So, isa ito sa mga bagong nabili ko. For reference, lahat ng makita nyong mga damit dito is in the size XL. Ayoko naman yung medyo fitted ganyan. Gusto ko yung maluwag, medyo oversized. However, my original size is actually large. But I go up to a size XXL kung gusto ko ng mas maluwag pa. Pero kung yung sobrang sakto lang sa akin, large ako lagi. I used to be medium pero hindi na kinakaya ng katawan natin. And feeling ko hindi naman na bagay sa akin yung fitted clothes. But anyway, isa to. I like the material kasi lahat halos na makita nyong nabili ko is like a mesh type. Yan, yung parang jersey type siya na ganito. Superior nakalagay. Hindi ako masyadong mahilig sa mga super branded na gamit even in my bags or caps or shorts, shoes, ganyan. Hindi ako yung super luxurious pagdating sa mga sinusuot. Medyo nagsasplurge ako sa gadgets. Yan yung mga hilig ko. Phones, laptops, ganyan. And makeup. Pero hindi ako masyadong mahilig bumili ng mamahaling mga damit, ganyan. Maganda lang talaga yung quality niya in my opinion kasi yung ibang ipapakita ko sa inyo, nalaban ko na siya a couple of times pero hindi pa siya worn out and hindi pa siya close sa pagiging worn out. Alam niyo yun, hindi pa siya gagraduate sa pambahay. Pwede pa siyang pang-alis, pwede pa siyang panggala, ganyan, kahit hindi naman tayo pwedeng lumabas, pang biglaang, alam mo yun, this one I can go, ayan, naka-shorts ako ngayon. Pwede na tong lagyan ng shoes and I'm good to go. Ganong factor yung gusto ko sa damit na pwedeng nakapambahay ba siya? Nakapanglakad ba siya? Parang ganyan. Sorry kung medyo nasal yung aking voice dahil meron akong allergic rhinitis and pakita ko sa inyo kung magkano rin. Not for bragging, para rin alam nyo na, uy, ang ganda pero affordable pala siya talaga. So this one, the one that I'm wearing is just 343 pesos. Ayan. Next natin is Polo. I often wear Polo na merong Chinese collar kasi nga based sa body type ko, maiksi yung leeg ko, so hindi ako pwede ng may collar. So ito yung gustong-gusto kong klase ng polo na binibili. This one is 466 pesos. Ayan. So hanggang dip-dip lang siya yung buttons niya. And ayan, Chinese collar siya. Ayan. Tapos medyo round yung kanyang ilalim. Tapos yan. Gusto ko din yung mga ganitong fabric na patayo yung pattern kasi mas nakakatangkad siyang tignan. So, kung gusto nyo nang magmukha kayong mas matangkad, mas elongated, go for prints na ganyan. Pahaba siya. Yung stripes sa ganitong stripes. So, yan. Tapos meron lang siyang black dito, ganyan. Pwede ito sa pants. I often wear my polo nang nakatuck in tapos nagko-coat pag kailangan. Pero pwede rin to ng shorts, khaki shorts, black shorts, ganyan, white shorts, pwede rin. Sandals, rubber shoes, or sneakers, pwede rin siya. So, gusto ko to. This one is just 466 pesos. Tapos yung lahat ng items sila nakabalot sa ganitong, ayan, nakabalot sa ganyang plastic na parang zip bag. Ayan. Next natin is, sabi ko sa inyo, mahilig ako sa stripe na patayo ang print.
V-neck na naman siya. Large naman to kasi nakita ko na oversized na siya doon sa app. This one is 350 pesos. Ang ganda ng material niya kasi nasa stretch. So kung nakabili kayo and kung mag-worry kayo kung kasya sa inyo kasi stretch siya. I guess it's supposed to be a muscle shirt pero hindi ko siya gagawing muscle shirt kaya large lang kinuha ko. Gusto ko lang siya ng sakto sa akin this time. Ayan. Ang ganda lang nung kanyang material. Okay, next natin, nasuot ko na to, pero ganun din siya, mesh type din siya. Pero ito naman, hanggang dulo yung buttons niya. Gusto ko rin to kasi sakto yung fit sa akin. And gusto ko yung details niya dito sa sleeves. Yan. Ang nice ito kasi, kaya ako nahilig sa mga mesh type dahil recently ang init. Ngayon medyo lumalamig na naman. This one is 539 pesos naman. Ito, wala siyang pocket. Pero nakailang suot na ako nito. Twice, thrice na yata. Pero hindi pa rin nag-fade or hindi pa rin natutuklap yung kanyang design dito. Yan. So, next natin is another mesh type. This one is, yan, may balls naman. This one is 403 pesos. Ilang beses ko na rin ito nasuot. Size mo ito. Ito, double XL siya. And di pa rin natatanggal yung print. So, actually, impressed na impressed ako sa Shein. Ito yung mga few early purchases ko sa Shein. Tapos, sinay ko lang siya kung okay yung quality. And kaya ako siya nagustuhan. Kaya nasundan siya ng ganyan karami. Tapos, jersey. Ito yung suot ko sa last video ko. Ayan. Siyempre, mesh type kasi jersey siya. California lang nakalagay. This one is 259 pesos. Diba? Ang mura na niya. And sabi ko nga, kung ganun yung quality na hindi nagluluwag-luwag yung mga ganyan, tapos hindi agad nabubura yung mga ganyan, I mean, it's okay for its price. Nice. Actually, it's nice. It's good for its price. Yun. Tapos, eto, tinry ko lang din pumili. Gusto ko ng, ito lang yata yung pinakamahal sa nabili ko. This one is 637 pesos. T-shirt siya na may kasamang shorts. So, bali terno yung shorts niya. Yan. Ang size dito is XL. Yan. So, ito medyo mahaba sa akin pero ang dali namang ipa-alter dito sa gitna. So, pwede kong pa-alter siya dyan. Terno lang siya. Yung mga damit na to, ang dali niyang sapatusan, if you know what I mean. Parang sapatos lang, put together ka na agad. Yung mga mesh type, lagi siyang bagay sa sneakers, sa rubber shoes, ganyan. And ako, usually, ang pinipair ko to sa slip-ons na chinelas kasi mas bagay yung medyo sporty type na shirt sa ganito, sa mga slip-ons. Yung mga iniiwasan ko lang when I'm wearing something like this, yung mga leather na chinelas o kaya yung mga perks, yan, iniiwasan ko pag ganito yung mga suot ko kasi hindi siya medyo matchy dun sa pantaas mo. But if you're wearing something sporty like this one, madali mo siyang slip-ons lang, kahit yung Nike sleepers mo lang, kahit Adidas na slip-ons lang, okay na agad. Parang formado ka na, tingnan. So, yun. So, accessories naman tayo. I bought this earring sa kanila din. Itong square na yan. Yung isa, nahubad ko kasi tumutusok siya dito pag natutulog. So, andun lang. Pero yan. Ang presyo naman nung accessory nila, this one is just 32 pesos. Tapos, bumili din ako ng dalawang eyeglasses. Yung isa, suot ko dun sa last video. Ayan, may case siya. And yung shape nga nung suot ko dun sa last video is tong, so yan siya. Wala siyang nakalagay na kahit na anong brand, ganyan. So yun. Tapos may case pa siya. Leather case pa yung case niya. Ayan. 149 pesos lang. Diba? Kung mawala man siya or ma-misplace mo, hindi masyadong masakit sa puso na, uy, sayang naman yun. Eto naman isa, medyo round siya. May case din siyang kasama. May Shein din nakalagay doon sa case. Ayan. Wala rin siyang brand kahit saan. And ang maganda dito sa mga eyeglasses nila, anti-blue light siya. So if you're
in your laptop, which we all are if you're working from home and you're with your phone all the time, mas magandang naka-blue light yan. Kahit walang grado, basta may blue light. Para lang hindi na-strain masyado yung eyes mo. Yung round naman is 148 pesos. So, ito 148 yung round. Yung squarish type, 149 pesos. Okay, so next natin is ano siya, nakalagay siya sa mga maayos na lalagay. It's just that sinuot ko na siya sa last video, kaya nakalagay na siya dun sa aking side table. Ayan. So next naman yung this one is 532 pesos. Ayan. Bag lang siya. Na ganyan. Di ako masyadong mahilig sa bag, pero nagustuhan ko yung design nito kasi may chain siya na may orange, white, and black. Again, hindi ko to binibenta. Pinakita ko lang sa inyo yung price para makita nyo na affordable talaga siya. If you're looking for something na pwedeng pang bahay, pwedeng pang lakad na rin, na medyo na yung quality ay okay na okay. Hindi rin to paid video by Shein, of course not. Nagustuhan ko talaga yung app and meron siyang COD. But I think if you're gonna use your GCash or your credit card or debit card, may less 10% pa siya sa lahat ng order mo. So, okay din. Pero I often go for COD kasi gusto ko ng cash on delivery most of the items that I order online. So, yun. And I know right now, hindi naman talaga nakakalabas ng bahay yung mga tao, hindi nakakapag-mall, ganyan. Pero kasi mas nahihilig na ngayon yung mga tao mag-online shopping. Baka makonsider nyo bumili or kahit i-check man lang kung ano yung mga items ng Shein kasi magugustuhan nyo siya for sure. Tapos most likely accurate yung sizing nila. I haven't tried purchasing pants, shorts, or shoes sa Shein, but I will definitely try pag may nagustuhan ako. But anyway, yun, sana nagustuhan nyo yung buong video na to. If you're not subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. My social media accounts will be linked down below and here in the screen. If you have any other requests, feel free to DM me or comment it down para magawa natin ang paraan. I'll see you guys soon. Thank you guys for watching and God bless. Bye!